Okay mga kabihero, may inalok po sa ating bisikleta. Yeah, naka-disassemble po siya. At binayadan po natin ang halagang 300 piso. Ayan, naka-disassemble po siya pero yung pyesa po niya ay kompleto pa. So habang walang biyahe, yan po yung ating susubukang buuin para may mapaglibangan po tayo. At the same time may magamit po si Gabs kapag nabuo na po ito. Instead na siya nagtatricycle, matagal na po niyang inuungot na magkaroon ng bagong bisikleta. So ito po yung ating bubuuin mga kabiyahero. So, ayan po mga kabihero, unti-unti na po nating nabuo yung bike na binili natin ng halagang 300 piso. Ayan, naikabit na po natin yung kanyang mga gulong. Naikabit na rin po natin yung kanyang mga brake pad. Ayan. So, yung kadena, naayos na rin po natin. Pati yung kanyang shifting gear, nakakabit na rin po siya. So, ipipix lang po natin ng maayos. Tapos, lilinisin natin. Then, i-dry run po natin kung umubra ba yung ating diskarte. Sanay po kasi tayo, laging motorsiklo yung kinakalikot. So, first time po natin na magkalikot nitong bisikleta, mga kabiyahero. So, sa halagang 300 piso, mukhang magagamit pa ho natin ng maayos mga kabiyahero. Okay, hangin na po natin. Agoy! Bigla pong nabunot yung pump guide ng ating pambomba ng hangin. So ayan, inayos po muna natin para matesting na po itong ating gulong kung may butas ba o wala. Ito po yung panghulihan. Kabila naman, may bike ka na, okay na. Sana walang butas. Hindi tayo mag-vulcanize. Butas. Okay, napatay na. So mga kabihero, hindi po malagyan ng hangin. So kinakailangan po nating buksan at ilabas po natin yung interior para makasiguro po tayo
kung may butas po ba o kung uubra pang gawin itong kanyang interior. Haba ng pito, hindi ito para sa kanya siguro. Tingin ko may biyak na dyan. Pilipit. Ha? Pilipit. Ayun. Oo, kaya pa hindi mahangin eh. Meron pa yan. Ha? Meron pa yan. Totoo. So, able tayo nito. So, yan yung putol. So, yan, nakita na po natin yung diferensya doon po sa puno ng pito. Halos mabungkal na po yung kanyang pito. So, gagawin po natin ng remedyo. Ididikit po natin yung kanyang napunit na bahagi. At kung uubra pa, edi makakatipid po tayo. Dahil sayang, bago pa naman po yung kanyang interior. Ito lang po yung tama. Hindi pa nagagamit ni Henry ito Bago. Bago ito Maingat sa bike si Kuya Henry. Ha? Maingat sa bike. May butas pa. Meron pa eh. May tatapal pa dyan. Pantapal. Tanggalin mo pa yan. So, okay. Testing na po tayo. Kung kaya ni Gabs, huwag mo nang galawin yung kambyo. Preno, testingin mo ang preno. Ayos. Sige, isang ikot. Oh, sige. Sulit ang 300.
300. Solid na 300. Malakas sa preno? Okay na. Okay, success. Walang kalugi-lugi po. Sa halagang 300 piso ay mayroon na pong bisiklitang masasakyan si Gabs mga kabiyahero. Okay, pansamantala. Paalam na po muna ulit sa inyo. Salamat! Nas po na. Mikos-mikos na yan.